Hello, hello, hello. Till the pass by, that's the world and goodness. Floppy Bumblebee, yeah! Sabi ni Madam. Lumabas, lumabas sa notification ko nag-live ka manong kaya dumaan ako para mag-thumbs up. May pakape ka ba dyan parang mag-stay ako? Hindi ako nagkakape. Hindi ako nagkakape sa gabi. Umaga lang. Bago pumasok sa trabaho. Oops, I did it again. Ayan na si Manang Yoro yung Pinay. Malapit na siyang
lumabas sa katotohanan. Chika Minute, ang Wonder Woman ng Samara. Andyan na yan. Si Manang Yoro Pinay. O Oros Gabriel, kung na ngayon, alas 10 ng gabi. Pagod akech. Pagod sa trabaho. Tanghali dyan sa Pilipinas. Yeah. Oh, pag Pilipinas, yeah. Alas 10, mga tanghali dyan. Kasalanan bang mahalin kita ng lubusan upang ako iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pa rin ang nililisan? Anong ulam natin dyan? Tanghalian natin dyan, madam. Di maamin ng damdamin na ngayon'y wala. Fried rice lang? Bakit naman? Wala bang sahog? Masarap yan yung fried rice na may sinigang. Sinigang na baboy. Manang Yoro and Pinay. Ano ang ilalunch ako? Nag-lunch ako ng Naggisa lang ako. Kasi pagod. Pero si Gabriel, manuti anak mo. Andyan ka pa ba? Manuti anak mo. Manuti naging asawa mo. Manuti naging boyfriend mo. Nanipod idi teenager ka. Rose Gabriel.
Dedicated tomorrow. Ay, kanjon talaga, practice. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hello, Abby Garcia Fernandez Official. How are you? Abe Garcia Fernandez. Taga saan po sila? Konta ka, makaturturog ti tao lakay. Tira tela ta. Ay batala na sana'y hindi na siya luluha pa. Taga Baknotan, agasidig talanggam lakay. Taga Aringgaya, umkuan, sidig la ta Baknotan. Di tati adulo ko kano, tayan nyo kano. Lakay. Idi. Adulo ko idi dita, Baknotan kano, una tayo din. Hindi na siya sa sana lang ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kay tagal ko ring binubo. Na kay tagal ko ring hindi sinuko. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Mga pelakay, kasang samput ko lang naggapot duty. Ay parasta. Kasang samput ko lang tatay mo. Nagluto ak pa eh. Hanggang ko gamin, 6:30, drive ak pa paawid. 15 to 20 minutes. 7 p.m. nga kon. So na ako ang nagrugi lakay.
Nitrabaho dita ko lakay, ayan mo nga country. Taka ba abroad? Nakay ay, abay. Sige mga kalat-talakay, salamat sa patamsak. Naririnig, heto na ang tingin, di siya'y kinikilig. Saudi, lakay, mechanical technician, ay, umayat napudot lang dita. Aduti ka bagya dita lakay, dapat kakabsat ko kang kanakak dita, ng Riyadh. Middle East. No, amom ni Jocelyn Fama, kasinsin ko diya. Kwa dati pulo dita, Middle East, Riyadh. Damat pat mapanaw taga aring gaya. So dati agresrescue ti ko dita di mapapinga Filipinaw. Tiram lata ti mga lakay, nga si Damngay. Nga ti si Damngay tata. Heto na, sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Oh, ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal na kay tagal ko ring binuo. Na kay tagal ko ring hindi sinuko. Adobo nga dalam ti manok lakay. Makapauma mo iti kanal nga karni ti manok. Ay, permay, bagampay. Adumot ti sida ti talakay. Sida ati panatam. Dakkel sa ti sida dita, Saudi. Nalakan sapay ti sida dita, Saudi. So tayo bagbagada da kasinsing ka dita. Ako dahil sa'yo, dahil sa'yo, ito na ang muling awit na iyong maririnig. Ay, kastaya, sige lakay, sige. Enjoy your food. Ingat lagi dyan, lakay. Salamat sa patamsak at pupunta sa akin, dito sa akin, pagbisita. Ingat-ingat ita lakay, God bless. Saka ako lata, basta ako, kinumusta lata. Huwag ka lang, bisibisita ka lang, naku, that time mo. Ano, dati mga katungtong. Thank you, lakay. Wanta nakakuak tatay.
Mayakap ko't halik, heto na, heto na, ingatan mo siya. Praktisan ang dating kanta. One more time. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. At ito ay bathala na sana'y hindi na siya luluha pa, na sana'y hindi na siya mag-iisa, na sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal na kay tagal ko ring binubuo, na kay tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ito na ang huling awit na kanyang maririnig. Ito na ang huling tingin na siya'y kinikilig. Ito na ang huling araw ng mga yakap ko't halik. Ito na, ito na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Oh, ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Hello, Chantal of Moscow, Tamsak Dan host. Ito yata yung kapatid ni Kwan. Keisha yata. Keisha 98. Taga Moscow, Russia. Kumusta po, ading ko? Ilokano ka, di ba? Ilokano na to ni Chantal of Moscow. Ang mga pretty pride ng Ilokana. Ay, kang kanaoy. Aw pa adi? O kang kanaoy. Oh, taga Cordilleran.
Nag-eskwela ka DJ kapangan idi duti babarkada nga kang kanaay ken ibaloy ay sino man no bilang kunada siyam-siyama managtagtako manta uli tayo numad no bilang kunada ikidot da ka no agloko-loko ka adi jay ko kapangan kunada nag-eskwela ka jay kapangan iso nga ko ti ko high school jay ko STHS St. Teresita sa school Labwag. Di kabangan nga mismo. Taga-Aringaya ka din ka. Kwa. Makaawat akti ibaloy kan kwa. Kang kanait kwa nag-eskwelak idijay. Ado ti barkada nag-varsity amot idijay di high school ti basketball. So ado ti barkada nga kwa. Ang first girlfriend ko kwa igurota. Back in high school. Una, no, kahit yung ti makakita ti napipintas nga balasang, umali kayo, kapangan, kung nada nga ron. Una di, first nga nakainlabak mo ta, iguruta. Rosy cheeks sila at kuan, flawless. Kahit, kuan, malalaki yung mga binti nila, kay kuan, butoy da, kuan, pintas dalat ta. Gargar din da, di. Napintas ti kasi nga, kuan, ngumhan ko amo ag ibaloy. Wow, apay ngay. Taga kang kanay kay guruta dim amo ag ibaloy Ilokano. What the heck is wrong with you ading ka? Wen ta kwa tigikas ko laki day. Kwa manuwa kilometro ati pagpagnan na taga Balakbak Pudong. Dapay garod japang ko inarami di ko wala akong makaramraman ti luto ti Diyos. Mabululak pa yan. Wala akong makaramraman ti luto ti Diyos. Kung akong taka, bambantay mga permen, dual, awan tiluganan, adati ko, schedule tilugan. Kat napanawang kamay, apaw. 5 oras kami nga nagnag na. Bambantay, dapat isilaw midi nga bulbulaw. Nga ko, panagaram ididye ko na ka, nagsublime. Urawan ti makaramraman luto. Diyos ko na kiday. Pakawanin na kapaw. Kung minagbabayan ti ko, igurutan no dati ko akat aglamang dati ka at kalsada idi no dati lumabas nga lugan idi. Kwa enjoy ko mo ti high school life ko ay dyan. Memories ti high school life ko. Di kapangan. Apay hap kaya no puro ka nga iguruta Chantal. Manang mo ba ni Keisha or ading mo? Ay una, ko jay, jay kami nga nagisuro ni manong ko. Di manungag, inalanak idi jay. So nag-eskwela kay jay. Kahit ko di tayo panadyan, awang ba't ti kuan, awang ba't ti amamok idyayan gaminan. Tila napanandam nga sulit ti lubungan, ni kakabats ka. Ijay ti di makkulam, di nga bandang ko, Chantal.
Dua kayo ni manang mo dita Russia. Siyak maawatak ati ko kang kanahit na bayaga mo dyan. No, ko mga ko lang siguro hap lang ti maawatak. Ang makasawak mo ta at atik adi kaman lawlawa iman no kuan ngijay kaman mambuteng ko na da jay ko na, mabartag tikang kanaay. Di ba mom ni Lux Shooter Official, Chantal of Moscow. Wan nagamamu kami ti FB di jay ta kwa jay nag-viral idi nga video nga kwa jay about pichay ni Chantal. Ay ni Chantal, ni Lux, sorry. Manumot nga years yu dita kon nga dita Russia. Hmm. Wanta nabuybuyan na di ka jay TikTok ko jay tata kwa CPR mo gam jay in down graramana mo in download in kwa in upload ko ti YT. Hmm. Ang aming nga video gam ti TikTok in kwa diya dati music background na kat CPR gayam. Awanan data WH na per day. Talaga kasta. Dapat di time nga ko Wong nga road. JFB ati ko. Dumugan dati video ko no ko. Apa na nga agpakaro dyan. Nandito yung TYT nagrigat. Uh, nandun na ako sa point na gigive up na sana ako nung nalaga sa lahat ng kong kasi yung mga CPR ko, yung WH ko. Awon pa'y, basit pa'y. Nagsublay, nag-back to the future. Ay, yeah. So nga, kwa, enjoy alat na, agililisa mo na maminsan, upload, tadang mo titrabaho. Na siya, latan ano kwa, mamuni tayo amin, ano kwa, adati ka, malay natin ka, adanto ti video tayo nga magustuhanan da, nga sala di JFB, ka dumbugon daw, narigat gamin ti ko, tata, sitwasyon gamin tata, ang kamakaaramid ti mayat nga content mo ta, ko, ang kamakasilig tao. Kun laban lang ti biyag nga kunada. Dim lang amo ti gasat mo nga kunada, di ba? Ading. Tatta datoy Lux, isursuron na ni Manang Mau. Kanya, rito na ni Manang mo kanya ka, ni Lux. Pero pa asawa ni Manang Mau. Katawa ka rin ni Lux nga ko. Apay nga, napintas mo kabalasang ni Manang Mau. No kwa, Piki, Choosy, no na in despair, napadak. Kaya naging pusong bato na. Naging manhid na nakagaya ko. Oh, the present na Japan. Pilipino mo lang.
No Japanese. Tarigat gamin data, long distance relationship. Mamano ti agkatuluyan ti long distance relationship. Sa ti ni taga Kapangan, baka mamok. Nyanagan na, kan apelido na. Ay, sa bagay, narigat mo nga damdamagam ta ko. Private life da data. Bayawon ba? Dapat amumot ako ma. Muni channel kan samot tan Chantal. Paras kaya ni Manang mo. Nagrigat tatati ko. Ag-earn ti WH na tata. Ta nag-stricto ni ko, Gabriela. Nagadong papaturay ng palpalisay. Oh shoot. Stehating nagin. Awanan na, mabuting dapay di nga glapag-lapagan na, tatan. Kan ko, nagijay ninja-ninjada. Madipay ti kwan, agi ko ti video mga kwan, di usaram di ko akit, no ka, nagimot pa yun, no ka maditiknan. Edi naka one kiya nga ko na ganan naka one kiya nga S in sardeng kaun edi ko ta nagaduti in dinikitak kiday handa nga nagsublay di ko na overload handa nga binalikan. One gusto di jay ano talaga da ka nga i kuha kalangan direktada langan no talaga nga da nga talaga ti ko talaga mo lang nga tutuuda da kita nga ko awan ti ginulangan di ba kas jay kulangan syakot no jelanti friends jelanti la ko na FB community no taduma jay lang promotan kan ko adamot ti yung may agsubsub ko may nayon ti banana no ko sa pahirapan tata tay ko kadwan mga mahilig ti fans tayo kat agga po Pilipinas crisis mode imbis nga pagludda ka nagriga mo ti biyag imbis nga pagludda ka ko gatang dala bagasan na ko pusaran dati panagbiyaga ta nagriga mo ti ko tata panahon tata tapos narigat pa signal ijay kay Lokanwan. Hello idol, good morning dito sa Qatar. Kumusta Jessica April Bautista? Wan kasta Chantal talaga kasta nagaduti nakasta isa nga nadismaya ako nga kasta nga pan ko makapuyat kimutungak pa dinang ti kapupuyat taon. Ide
So nga sardeng ka, kunakit, baka madadalti health ko no kastoy. Sa anong lati ko ngay. Pamilyan no siya tagsakitan, so nga ako, sila ichichil ko lang ang tatan. Kwanto lang na. Gay, agwa mo ta, ag-upload mo ta, no, dati ko. Maisip ko nga content nga ko. Medyo okay na idol, pero di pa ako kabagis ko ta, di pa inaoperahan. Ay, won, nadamag ko data, Jessica, April Bautista. Jay na ko ti motor, di ba? Nagip ti motor diyan ti padulaw. Kat ora ano kwa, kumusta di kwa ngay? Kung nada di puto din da di saka na. So ti balita, ora ano kwa, ang mako di saka nan. Ora siyak insardeng kung inmotivate ni manang siyak kasi kanoso na ti nag-start mat lang. Wan kastalaang kwa, adu gamin jay kwa, adu gamin jay apan apapanti ko nga amom tistal dan nga kwa. Dan na kung kunada idi, yun kwa, pabalik na lang kung kunada ng kwa, anda kakadinga kwa. Adu tikas dyan. Kita mga dagos dyan ti kwa, ti YouTube studio no kasi yan, kundi comment da. Yan ti YouTube studio, ta makita mo na dyan no, ag pop out. Ay, unay matanta. Kung ure ako mano, nasyatan, ti lagay na tatan. Okay, at least may remedyo nang nibayaw ko idi ko awan talaga natalan di bukal ti sa kana andang na ikwan na salba jay sa kanon so nga napukulan yung tatakot uray ag isu iisuda mang unang kanyak or mention ko suda una kwa bagam nga suda ti umna nga kasjay sana ako ano talagang ako akot ilistada langan ginagan nga ako no umatinda ti kasto LS nga sta ilistada langan tapos ibagada di nga nagdirekta akon kas jayan makitam tumutan pamunto kita nga dagos yan ti kwan YouTube studio na napandangat talaga santo dapat buya mo tatikwan 5 minuto sa madidigijay kwan ang agbalid digijay intro nga kwan tatan nga pam kamaki dikit-dikit nga kasyayaw nawanang bawal am amin diyan dapat buyan datu kwa di ko kunada nga 1 minute ang sapay nga balid di diyan 3 to 5 tamo ko nga kwa ta makikita di wakot awan di diyan nga rod kwa talungal daw nga kwa dati 30 nga pangko dinigitan tapos dam nagsubli nga 20 Bansingkaw, di ko angkot. Pimudo ni Gabriel, naawan kit dem amin na, napukaw mo amin. Malasar-sarbina di, napan niki at atindar ti LST sa bali nga ako. Yung talaga kasta. Kung nagarog ko, ang umaayaw, hindi nagwawagi, ako na dangarag. Fight, fight, fight lang ang laban sa buhay. Ayos lang manang, basta ti kwa, nasyat ko, kwa. Di kabsa mo, unang pwede kita, kwa. Sa pati karam ti patinakam mo no kakas nga bambanag lalo kat adayo tayaw kararaglat ta kinapaw sa lakliban na tayo ang tayo nga give up ti biyag ta kwa
Inted na apo dating ako, antay maiwasan ti pagsubok ti biyag. Tayo so ti ko pa ti uwi tayo nga panibkar tayo nga ko. Ti experience tayo ti biyag kan pagsubok ti biyag. Ang aming nga tao dati pagsubok ti biyag so nga antay nga sumuksuko ti laban ti biyag. At dati kaasin na apo nga kunada. Kitam kanyak kasi ti sitwasyon ko may sakit tang ko. Pampanunot ko lang taka ko ado ti pamilya nga mas asa kanyak isang laban lang ti biyag talagas na. Bumawi tayo itong agrag saragsak no ka. Makaawid tayo. No, ko ang amin ko, pampanunutam lang ti problema ka, awan na. Mabagtik ka nga talaga. Sapay balon ni kabagis ko, di lang last year nga natay jay asawa na. Oh, sorry to hear that. Isang arod data gamin ti ko ado gamin ti barumbado nga ko nga driver di ayan tayo. Santo ang mga pinangkuka ti ko pinangpapakwa ti rules and regulation gamin. Anda nga unay nga na stricto nga kupatupad ti ko ti traffic management policy. Ado gamin jay ko gamin second offense, third offense, awan mo ti ko dapat adati yan ti motor lane kan jay ko ado gamin ti kaskasiro nga driver gamin diyan tayo. Iso nga kadwan nga kaji Pilipinas ka case ti accident ka motorcycle accident. Awan laban mo gamin data ore naka-helmet ka no ko basi lang nga pitik tidakkel nga lugan. Hmm? Once again, Chantal, thank you sa time mo. Sige, enjoy mo ti ko. Enjoy mo ti mangan. Anya ti sidam nga Nagrigat ti kasta. Narigat ti feeling ti kasta jay masapang maawan ti asawam. 12K lang in bayad pero sagot da amin babayan hospital kung ipagawa niya motor na masira. Muna basta sagot da aming hospital na nga naman baga na. Kasi ti agpakwa kayo ti police blotter nga kwa nga ingana kwa nga maimbagan danyos kun kwa penalty dati ko dati anti law of motorcycle accident no sinat aking basol.
Ura dyan may kuha di Samara dumot ti na disgrasya ditan. Ura nga panganay apay siya nga gadak ti kimot narigat ng amin ti sitwasyon tayo no si tayo ti kuha. Dati adaan basit nga kuha kararagan da. Gitam kanyak kuha. Nyak pa'y masangot ti kuha. Agbirok ti love life ko. Puro ti kuan di jay problemalan lang di jay kuan. Usaran da di Pilipinas nga kuan. Ang pati may gatang ti sabungon nga pa nagharanan. Kaya mo kuma chocolate mata di jay. Kumagan na pabulaklak ni Mayor di jay kuma. Mata. Mawanang. So nga zero until now. Saka kuan parang di na na-inlove ang tao. Nagiging manhid na. Nasanay na yatang mag-isa. Alone forever. Siyempre, siguro, kwanto danto mo lang ati, agkulibag tong, nga, may lawan. Ado ti, kwa dito yung, anagami nga isi tugit gamin eh. Anang magami nga gumarampingat. Dato yung lang mo nagbalay, anak nga japan, grampa-rampa dita, anak nga kasjay. Suda ati dumano no kaya da. Ti problema, isem-isem mo lang, buli-bulilikong mo lang, katakatawam lang, tanong nga lata daw. Tabit ka nga Wan medyo sumarampiting kamot daig ng malandi ang kon ko na nagarot. Ang maganda. Daig ng malandi ang maganda ko na nagarot. Kay subad yay Jessica April Bautista, manang daig ng malandi ang maganda. Pinaliwala. Niyan kad sapay mo nagtamsak manang nalipatam nagtamsakan. Manang Jessica. Ang pag-indak ni Manang Jessica Bautista sa tahong ni Carla. Nalipatan mo na talaga. Pinduto mo na. Supay ko may nayaw. Apay kaabay mo data cellphone mo. Apay manang ay nangay mo dya sawam. Dadya Pilipinas. Apay manuti anak mo. Baro siguro kung balasang anak mo. Baka dapat asawa dan, di duma, anak mo. Talut apo mo, gaya man.
Sapay siya kung pay putok ko mga lalaki. May samot gamin ti kwa putok ka na babae. May isang uni kaya. Nagriga mo gamin no ka. Ato ti kanakam. Siyak ti naggibawen yan ti kakabsak ka. Ta nagrigat ti biyag. Kung kumaa, hanggang nagsirate abutan. Hanggang nagsira abutan, baka kan, makabiro ka. Ay ka, ano sila no, siya ka, nag-aawit ako, after 3 years kasi ay. Baka dati lang, ko, anos lang, as long nasingpot ti amom, ko, steady ka, no, gamin, no, dadya ka Pilipinas, nga kasto ti sitwasyon, nga agingin na nga kayo na, agtitinno nga kayo manan. So, nga anos lang tibiyag, habang napigsapay, kumayod. Medyo lang ka, kwa, medyo urnong tenta, medyo lumakay tayo, ang pay urnong. You're perfect. Matagal ko ring hindi sinuko dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ito na ang huling awit na iyong maririnig. Ito na ang huling tingin na ikang kinikilig. Ito na. Okay mat idol si Buddha pero ayaw nila pahawak sa hawak mula umpisa. Dito di pinakita sa outcode. Paingay nga ako, kasta nga patakaran. Kas ano ka makapawit nga di Pilipinas ano kasta. Ito talaga ako, dito talaga Middle East talaga nga ako. Amuno niya ti klase nga tattao ti kasta dita nga ako. Apay nga tanga andi da nga mako ko. Ti gobyerno tayo nga i-correct da kita kakasta nga ramit ti sabali nga ako nga ako. Anda nga may laban ti karapatan ti Filipino ti ko dagiti kamay ti sabali nga ako country. Nagaduti kasta nga cases ko ano ko agaw open forum da no ko ko ti secretary ti Malacanang ag spokesperson. Awan mo't bang mangyari sulat ta ti kwada dita Saudi.
If sahod ko na, bigay ko na ad. Ganun ba? Agibati kalat taama ng matano ko adati emergency. Kat adati maugot mau. Tanarigat no kwa. Ipawit mo amin. Kasta man, ngam ba, medyo diba bati mati kwa sarili tanong kwa. Spare ka nagka-emergency adati mahugot. Kumusta lakay? How you doing, brother? Long time no see. Yung may tatay ni kwa, Chantal, di ading ni kwa, ni Keisha. Ni Keisha Shira. Kasta ako mo't idi manang, no, day bagada, kwa, sige. Tadi jay, tadi tao. Ni Chantal, Chantal in Russia, may dito itatay. Tong kami. Kang kanay gami suna, guru tagaya. Ngam di na mo ti kang kanay, sa kang kanay ko ta nagiswila di kapangan idi, binggit. Di na mamaw. Tag Ilokano mo, ti kwa. Chantal of Moscow, ni ading ni kwa. Ni Keisha. May tatay. Maminsan makadomingo sa lang sa agilisaw. Maminsan mamidwa. Buy-buya gamin ti kwa. Ti basketball. Palpagpasok dati finals. Wen, kapsa ni Keisha. Adingan na. Ni Chantal of Moscow. Wala kay, kwa, game 3 talaga nga itag ko di Miami di ay. Di kwa, game 3, amo nga mga pa da di ayaw. Kwa, awan talaga na kay, babasit daw. Sa awan ti, kwa, ag-distribute ti, kwa, bulat ti Miami. Awan ni Dragic, awan na Achilles tendon, mas laki ni kwa. Achilles tendon nga ako, mas laki ni injury ni naganan, ni Durant. Awan, nagdrakkel mo gaminti ko. Drakkel ti Lakers. Bagay ang aming may barsakti ko. Dapat nga usar ni Jabal Magin. Di pala, di daw mulai sarap ni Jabal Magin, di ko napanla ko ba dyan ti mayamin. Sige manang, thank you sa time sa pagpunta mo rito. Salamat. Thank you manang. Appreciate ko ta anos mo kanyak. Pigsada tao mo tinapigsa nga ko kalaban da. Palpalan ng amin ka, tapos lamo ang sisit kami di kalaban na, nagtakal mga tao. Dakal pa'y kiday na, dakal pa'y mata na. Sila kulaaw to, kina. Sila tikka nga ilakay, titsura na diyay. Makaubutan no layatan na kati palpalan na ka diyay. Thank you, manang. Sige, sige. Salamat sa time. Awanan na, no, dagita mo tagkakadwan, awanan lakay. Ang awang pangaba likarsan, sa lumakay dadigit jayag.
Awan ang mga mapagkuka dagiti talakay, ang mga mapag big three dagita takwa. Kapigpigsaan da pay na nangina bayad da. Ang mga ko data. Nga kaya timay sa team data. Data nga ko big three. Basta maalala ti Warriors ko ni Yanis. Okay. Sagsubli ni Magi. Awan dakkel bayad da data lakay. Mano nga player nga ti ko data. Ti ni Durant ket talo ti katumbas na nga pigsa nga player data nga ko ti bayad na. Kastamot kini ko MVP caliber dagita kuha mo gamay data big three mga mabalin data awan ti maka-afford ti bayad na dagita. Wan kwa no ni Kyrie Irving ti kuha na dag kuha diya ang click diya lakat. Bag nagsubli jay kwa bug subli jay Warriors tanem bagan ni Thompson kini kuha ni Curry. Armunda ni ko ta ikaw da draft pick da second draft pick ti Warriors. Kuha mo no itrade da ni Giannis Antetokounmpo ni Thompson. Alanda ni Thompson. May guyod ni Scottie Thompson. Scottie ni Clay Thompson. Scottie Thompson ni Kamutan. Wan may sa tower lang kumati kwa ada katulungan ko ni Adibayo awan ti sintro da gamin nga sulid. Sa digijay puraw nga darakal dawan tumpit-tumpit dapat kung talaga no ko bagbagi talaga nagi nangisit talaga ti ko talagang athletic ti bagidang ko tangkunan. Wan amin nga katunag gawan pariga da talaga. Mabalin ko mani digijay adu ti kutata. Adu ti drop pick tatta nga ko napipigsa nga darakal. Ni ko kuma jay ubing nga ni ko jay Rocky ti New Orleans. Nalipatak tinagan nan. Jay Rocky ti New Orleans nga ko dakal bagina. Jay ti bagay ti Miami Heat. Jay Rocky da jay. Tinapigsa nga talaga ti team na kumaka di Clippers kuma di jay laka ngum ko. Tabud mo jay coach da. Na pandagarod ko na ko nga rudaw inikka dan. Wa mabalin di jay matraining di jay ni bulbul ken ni ko. Ubing pa di jay ngum ko di damot gamin ko. Di damo isarak. Mabalin to di jay. Napigsa mo di yung ubeng. Sa duti artista jay ko, dramatic actor jay ko, jay Lakers laka ni LeBron. Mr. Flop Shot, ura nga na tamtamaan. Sila kini Davis na alisa na, best dramatic actor ti pangabakan da award di yan. LeBron kini ko, ni Davis. Sinipat ni Guadala jay bula dyan ti ima na. Jeropa na ti ko, aktingan na nga nasipat. At tanto ti ko di jay, Oscar Award da di jay, duwang di jay. Best actor di jay, duwang di jay.
Nga King James na na diya, drama king ni Lebron. Langag flop shot. King James, yun na, the GOAT. Drama king ah. Ang pigsa di jay noang tukin na na. Apan na pinitikan ba ni Tyler Hero na barsakan na dayo na kay barsakan nan. Wan dapat di jay shoulder di jay dapat offensive foul diya. Kaslamo ubing nga na barsakan ni Tyler Hero di ubing nga di jay kita ikampay ti 2 taon no 3 taon di jay ta ko na pigsa ti patinakam na. Youngest player in the NBA nga naka-attend ti finals. So na ti youngest rookie in the NBA nga ko nakapasok ti finals nga nagayayam ti first five. Awan na kay ko kam lang ti ko di jay kam lang ti 2 taon di jay tumangkan di jay tapos ko pumigsa di jay at experience na ti ko playoffs ti finals kaya na mo drumibal tanto ko may ti shooting na slasher mo pigsanto di jay lakay kita jay ko gamin ni Robinson ko asla catch and shoot di jay asla ni Clay Thompson ko dapat ko di jay medyo ko ba medyo nervyoso pa naturturod ni Tyler Hero sa ako nabuntog ti screenplay da numaminsan nabuntog bulakin ni ko ni Butler ado pa alanganin nga pasa na basta no talaga no basketball player ka dapat talaga nga buta loob mo nga talaga no kakasta nga ako Bimpay di jay ko lang 20 kung sa lang si Maybe na or 20 years old ni Tyler Hero dati no bigat na kay may kalaban data awan ti binigay data last game mo data game 5 ang binigay data kita mo rin ni series data mapirmay naladaw lang idi nga ko di game 3 pumustak di Pilipinas awan mo ti pumustan awan mabandog mo lakay o makasukatan na narigat ka gamin nga aging consistent lakay sa ako gamin ni Davis kat na foul trouble lang gamin na foul trouble lang gamin iti game 3 nung makitan to mayat ko man ko mga bakpati ko mga bakpati Miami tanong ko the nervous ba si ti Lakers ay di sintruda dakkel baginang ko awan nabuntaw ang dominating ko nga sentral
Pipiyapay ni kuan ni Olinik ano yun? Awan man manuti dominating nga center tatang napigsa nga ko. Ni awan ti kasla idi Shakil ka kasi nga ako pigsa ti unag. Ori asla ko madamot kumati asla rodman da nga para rebound da. Nag-extend na garod o nagdakkel ka tao to kinana ramay-ramayan to. Yung di kapigpigsaan ni Shakil awan diya. Iwalags ni Shakil adi ay di. Kas kada panahon darod man awan diya. Diyan garog ko ako na. Asla tirupa na kat sla ship ti tikka ko na garod. Sinaba pa kiday na. Makita dati ko ta dati napigsamanan nga kon nga rookie nga drop. Awan na ko lang Lakers lang data. Next year awan datan. Ado ti agpapigsa ti team na tata. Subli di jay kwan, di veterano nga nalaingan. Dati agsim-sim ah. O nag-start man datan. Ihabol dati ko ah. Ihabol dati oras kan time. Sagana dan sumrok ti Warriors kon. Gay ayam ni Thompson kinikwan. Kare. Draymond Green. Tapos ni Pascal. Tapos na may nayong kuman ni Giannis. Ngayon ko, kakal mo bayad na gamay. MVP gamay. Tukulan. Una, nga mas laboring ti kuan awan audience niya. Karto-karton ti audience.
Ba't gamin no dati audience nga pa nagbuyat ako ado ti nasaran ni Jay man. Ado ti ko kantyaw kun ko ado ti agpakabati player. Awan ni Lebron nga na lang ko diyan. Lakay. Ikampay ti 2 nga taon di Jay. After 3 years diya wanan. Pagkapsot diya yan. Bimuntog pa yan. Tatan. Wal lumakaya. Mga pintas pala bagbagi na. Toko na na. Napintas ko mga ko ni Kawai. Ti maalat ti ko. Maalat ti Miami. Imalis mo gam ni Kawai yan ti ko. Anti Clippers. Ngumno nga imalis siya Toronto diya. Champion daman diya. Napisalat ta ti, ti Toronto. Ko. Nawal lang ti ni Leonard. Ang ni Leonard Jay. Nga ngayon, kumusta kayo dito? Ayos lang mate. Wan sige sige manang ingat ingat. Sige uno nam data ading mga ko. Ada di hospital. Tano ko. Mabang aran mo. Sige sige thank you thank you. Ayos kami mo manang Mildred din Macau. Sika nga kumusta? Won ora siya makabannog magtagtugaw. Ko. Nagkalyupay ti ubak kaw. Banuga mo trabaho, patay. Penal pas ang penal pas trabaho manang Mildred din Macau. Pila kayo data ka trabaho? Makailaks?
At ata ako ang dadio mo. Ang iyong hinihiling at nang dumating ang aking panalangin, hindi na may kubli sa iyong mga mata ang takot kong sakaling. Sige, sige lang manang. Thank you sa pagbisita. At huwag kalimutang magtamsak muna bago umalis. Tamsak ka pa manang Mildred in Macau. Tanong mo na yun ang tamsak ka bago ka pumanaw. Thank you. At ngayon, di may ang nadarama na ako sa walang hanggan. Di ba sahid, di ka sasaktan mula noon hanggang ngayon. Sige manang, thank you. Kuha para pa man nagling tati kamuti tao na kapik no bigat ken narigat nga kuha ket masapak no bigat nga trabaho. Ken narigat nga maling tati kamutay umabot ti 30 minutes. Ay, unahin, di may tangging. O sa iyong programa.
I'm back. Huwag kinurog ko dyan timulak diya. Da bunga, nagkuan, nagbagasaw. Di kamutay. Pinadas ko man ti nagmulat ti parya. Kita ko nagtubaw. Ditaw. Out of my life was wrong. To blame. So untrue. Fluffy Bumblebee! Hi, mega shout out! Kunana ni Lax. Fluffy! Sino dato? Oh, nabayag nga nagila espada kamay. Nahimasong ko. Para no bigat di jay tao ko. No maring ka no bigat sa kantog ta. Maladaw na. Lalo no dakachismisam manawin. Ti kabigatan. Hmm? Madiya, may kamta asukar man eh. Sa garta kape mo ni kampela asukar jay kamuti awanin na. Diabetes ka na ti labas mo. Apay, dim amo ni Fluffy Bumblebee. Ni Big Bike. Ha ha ha, istoryaan ko ng muta. Saan nga kachismisan. Sumala di jay, karubada di jay. Fluffy Bumblebee. Awan, di na mo ni Lux ni Fluffy Bumblebee. Namagaman o sino isuna.
Nyo si Damlakay. Ay, mas nata. Lady, won't you save me? My heart belongs to you. Lady, can you forgive me? Wrong. Agamamot gayam ta kaninyaw. Wan, ugot kamuti kanya na, ikapik na bigat, bagas ti kamutay. Anya nga iti bagas nga ko, ang makan. Namom, Fluffy Bumblebee. Dala ka man. Dala ka man, Fluffy Bumblebee. Pakatawa ka man na. Kita mo. Ada 9 million views na, bimaban. Ya, pamunto magkinuntara. 9 tatay, tatawal-walaw. 8 million in the house. Mukong kontraan kami na. Tado ti gumura. No kontraan. Lay. Imasan na jay ko, ugot kamutay. Dapat ko, gimatang titulingan. Sana sigang. The base. Tapos gimatang ti salamagay. Kinuntram mo gamain. Mo gamin nga ko Mo gamin nga dagdag ulitin at ano ko Into my arms, I'm so alone. I'm begging you down on my knees. Me, girl. Lady, won't you save me? My heart belongs to you. Lady, can you forgive me? Apay, ayan na nga ni Manang Inyurupon. Awanan. Nakalat katan ti kwan, ti grapes. Ang makaalis si Jaya, nakalat katan ti grapes. Isuti nagkalat katan ti grapes ayon. Nay ko Jaya. Nakumot-kumutan ti grapes si Jaya. Yan nga Manang Inyuraw. Pati di jay buk ng kaup-uba na, nay puti-puti dyan ti kwan, nang makaikat Jaya, ti ka-grapes na. Kawanan di jay nga ako, Manang Inyuraw. Ang suportahan, da sarili ng amundaon. Baybahamon di jay. Dagamin ti kabaw na di jay nga bakaw. Baybahamon di nga bakaw. Da kabaw na di jay. Nga mabayag malipatan na painagan na di jay.
Nga bakit nga may touch, touch by touch. So ti kasalanan di ka, touch by touch ka panawunan na. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, you're my undercover. Wala na di ay. Dijay ni manang in Europe ko diyan nalang ko diyan. Istorya. O ano, no ka istorya di diyan oring gana kay ti 24/7 di diyan sila 7-Eleven. Open in 24 hours. So no maminsan iwasa di katungtong ta ko ata talagang mga grisat sa una di diyan. Ni manang in Europe. Ay inja nga bagbaga baka ko baga ni Lux kini manang in Europe. Mo ano niya papaparan na diyan nga manang in Europe gililisan na malagipaw. Di damaw ko pa mau nasingpok pa mau kanya nain nga umay. Ti mato ti idi kuan na ko inabutan na kon kan kuan linampasan na ti kuan ti iskawn kuan ano da sarili na nga mundaw nga tumalyawan ni adamo jay kasinsin ni kuan ni marang inyurupan dati matag siguro nangag na ti bagbag dato yaw daron naktulaki dahin ay kumusta mga manang inyuro Pinay kumusta ti biyag ti kwa ti Germany kita mawan ni Laksyo tarawin kabang banggit na tinagan mo nadatoy ka nawanan so na mo pumanawan pakatawag wow nda kayo nga kwa da highlight di jay highlight ni Mamshi di jay ti best friend ko iday di jay Mamshi ni manang in Europe di jay ti dikit-dikit ko iday diya ka mo no nya tinaturturong da nga lang dastata napanandan damag ko ganggani da ako di jayaw mamuni di jayaw sa sarunod da di jayaw natalaw yung muna ni Highline ni Black Beltar ni kuan nagkakalas ng buto-buto yung kuan yung may martial artist baka ako siguro di jayan pa na inisparing ang aming basher na jayan ni Hailey di jay manang in Europe na lang magluto di jay ang nagpaba di jay dapat di linuto ng kuan linuto ng datumito ng daig na parabaw na lang jay klug ko sila sunny side up at pistel na kun pan na kuha mo dam presentation na pan na mo idig jay sili jay anti luto na
Maya maut, di luto na diya, nga bakaut. Ayaw gayam ni Lawrence Garden gayam, BFF ko diya. Yung kwa, nariga kami nga lokon diya, ako, nalabagan ti spit na diya. Yung linukunak ni manang in Europe, puna ng tomato sauce yung kabil na ko, diced tomato mo yung kabil na gaya. So nga ko, inulit ko jay ko na, video na. Tabinuyak no ko, talagang tomato sauce yung kabil na haan. Diced tomato di jay. Jay ko, nagudugudwa nga ko, nakaingkan. Ni, di manang in Europe mo magayam dati yan. Nagatimbagbaga ako, suna magayam dati. Nalipatak pa yun tayo, nabaga nga nagil isaw. Pasensya ka na, manang in Europe no ka. Nyamati nalablabid ka. Kung napakawalan naklat na. Alak dati nga gundawain nga ako. Mang mangalati pasensya kanya mo. Diyan nakita nga yung kabil mo gamin di ko. Jay tomato sauce, jay diced tomato ti ko. Nakita nga yung kabil mo. Sa mo tayo pabuyak ni madam. Traidor ka talaga ako. Traidor na manang ako na kaon. Manang inyo raw. Ni Ma'am Sheena pan naggala-gala nga sa laubing ijaya. Apan naglugan-lugan ti Ferris wheel. Kas kada ka. Train. Ni Haan, ang mga ipagpadamag kini ni Madam. Ko di jay. Ang mga angaw di jay. Talagang tratatan na ka di jay. Sila armalite tingiwa na mo di jay na maminsan. So nga mga reply datoy. Ang mga kung man baka i-copy paste mo man datan manang in Europe ipasubo na man na. Tagtagar latan no makita da ka medyo ko na. Agsuri tayo latan Ka joke-joke mo lang niya. Ang mga paypay di jay bagbaga. Ko lang man. Pagkakatawan lang man. Si kamot manang in Europe idarom na man kini best friend mo. Ni best friend mo nga ko. So ti BFF mo di ay so nga ko na nga dardarom ka day. Isuta mo nga best friend mo di dyan ni Madam ta ko. Sursuro na ka ti araramidam tano ko. Ko umado ta WH no. So nga best friend mo di dyan ta ko concern kanyam di dyan. So nga mo nga ko amoy bibatan di nga best friend mo. Ta talagang ko di dyan. Isuro na kay gana ko. Gana pungot di dyan. No, kuna na diyan.
That's wrong. Do not do that one. Kunana adjay no. I told you already. You're hard-headed. Manang in Europe. Kunana adjay. Ginglis mo dijay. Sibo-sibo siya. Kunana ano. No, ko dijay mo. Sauti ko Bunso mo siya. Kunana. No, sauti di sa uda. Jay ko Ikaw panganay. Bunso mo siya. Kunana. Ni so partikla. Jay vlog ni manang ni Hailey ko may mo di ko ti ko features na di animals dapat ni Richie the Horsey dyan. Bay kasano kayo mo nagama mo kini madam ko manang euro yung Pinay. Kwa mamot istorya mamot ipong kanggapura jay history ti pagkakilala yo. When the first time you meet Madam Auring, baka hinulaan na ka man. Nganya ti future mo. Nganya ti kwa. Nganya ti papanan kwa. Data white team. No nganya ti kwa. Future data white team ni Madam Auring. No, baga na di jayan, kwan. Medyo tong pala mo ta ko di jay. Talagang no ang mga sinurot tiket na jay medyo kwan na ka di jayan. Agdebate kaya. Sila kayo ni Kodatan. Ni Leni Robredo kini Kodatan. Ni may isang senadora ni Poe. Ni Grace Poe. Kini kwan. Madam Vice President Leni Robredo. Dila kakatawa ti kukomon manang in Europe. Data mo baka kwan. Nalibasan na. Makaturturo ka ka. Midnight dito yan. Kapag trabaho ng bigat. Kanto man, bisita man maminsan to ni Madam. Ta kumusta pa man. Anya oras ti ilis na diyan. Ko, ti weekend. Ti diob ka, ibagan man ko. Manang Europe ta ko. Pangkaman ko. Pangkaman ibulgar kanya na. Pagapaan kayo mga duwa. Dear Madam Shelley, ibaga man ti parikot ko ti biyag ko, Madam Shelley. Aday na ayat ko idi di probinsya, nga man kami nga nagkatuluyan. Tabat ng dagamin ti kabibiyagda, kat siya kami marigrigat lang. May sak manang ako, anak ti agtaltalon lang, isang di da kayat ti pamilyami. Kunadaket ko
Sang kayapoy, sang kabirok sang kayapoy, kunada anyak kanong mabiyag, ti pamilya manang Shelly. Isang manibaga man dati parekot ko manang no anyaman ti advice mo no anya ti basol ti tao nga agayat ti naba nang versus ti marigrigat. Di jayo. Ngam no kaya yu tinatib karo nga longon. Enjoy tultuloy yan. Katawa man rin ni madam ni mga nang in Europe. Tamalagip na jay ko in reserve kanya na. Nga dati free giveaway na. So nga ano nawanan na ni Kuan, manang in Europe nga galalagan. Nay, nabawasan na. Awanan, ti Kuan, 6 million in the house lang, tinabatin. Nagungot sa nilulon, jimbaga nga kwa. Di komersyal ko manan. Ada siguro manan tinabagbagakon nga baday. Iso nga ako manan. Nilulo ko ni Gabriela ka kwa manan, nagpasugnod manan. Katang bayan tayo apo ti sa sangbay ni apo ani isong lagay ang mga nagkasjay nga kunakon nga imawanan di kwan. Jay 8 million in the house kon. Ang muyo kakabsat ni Manang Euro. Manang Europe yung Pinay. Tagayan mi data ang babae. Inja ka muna kasano nga dimakkel ta ko. Babasi damo nga ko. Babasi damo nga lahi nga pamilya. Ngam inja ka mo. No apay nga kasano nga dimakkel. Kada sila dwarf malati kadakkel na ako na dianak na. Malang sa liwliwak lang ti biag kunti ay ti makaturturo ka kami na. So papalga ka na tanong mamurmurayana. Iti chimpo di 1990 di sakbay tiging ginad. Ni manang euro kat agtawon ti 18. 1990 ureta bilake man. Nag-eskwela iti Notre Dame's Institute. Tawang pa ti Arengay School iti. So nga nag-eskwela di Notre Dame Institute. Ijay Arengay. Kit isuna kat ka. May isang kwa idi. Nga anak ti mangalap. Ijay Samara. Ngam gapo ti porsigina. Nakapanti sa bali nga bansa. Dita party ti Europe. Ako nada. Nakaasawa mo ti mistisong bangos. Ako nada. Ta Amerikano nga ro asawa na. Inja ka mo no apay mo nga nagustuhanan tani manang in Europe. Ket makamulat ta na nga mang sakop diyayon ang asyakon. Ay manang dapkon makaturturo ka kaon. Dapat trabaho ko bigat. Thank you Among kudata, among irrepribli baka padamag mo man dahili kasi kadag katawa daming data pagbag manatan. Kasla ka lamang Frido ko na palagip na ni Mang Frido. Kung nana ni Mang Frido, jamay. Muano niya tigas kastada jay. Nana. Ni Manong Bineng, iday. Baybayan di jay. Di jay kwa kalkalap di jay may. Baybayan di jay. Nanya tilabas tuwitay. Nana. Ay, di ko brador nga di jay. Ay, ibirang. Di ko di jay. Suti kwa. Suti kabo jay samara. Nay, apin nga gasto yung panawunag. Agsabalay-sabalay mo ti chimpunan. Amom ni Mang Prito ko sa sabali ti bagbagana. Anang sumbatan di damag mau. Nga talaga. Agmuni-muni lang kas jay.
Datan na eh. Tagalin ni doon, adu titiro mo nga armangon, kuna na. Basta no lumabagat ti ulap ti dita dumaya kuna na. Kat kwa, adu ti armang no bigat kuna na. Isa mapang kayo side sudan kuna na. Kanagkarkar kuna na. Di ami day ka kwa. Ay, apaw. No agbagyo di ami ka kwa. Talagang ore lang kwa. Jay kawayang ket agdepags ken kwa. Dinyog ket aglambayog ti kwa na takabig sa ti angin na. No glayos ko bubungal lang ti makitam. Oo na nga ron manong freedom. Talaga nga talaga pagbalinin na Mang Freedom talaga amamlat at isistel ni Mang Fredo kasi talaga surat-surat. Pag suratong ti kwa, ti numero ti witeng. Tugaw na di jaya. Excuse me po. May nagbabagang balita. Humatching na po. Humatching na po si Danny Sampaga. Kaya huwag na kayong manood ng elos niya. Baka kayo mahawaan. Nani ko nga ron. Opo si Mike Enriquez, nagulat. At siya lang po ang nagbabagang balita ngayong gabi. Ito di aslay bagang mga nasubra kong tilain kaon. Tama, panaganan na matimang pre-down. Manang inyo raw. Ay manang, hindi po ka makaturturugak talaga. Ginana mo tang. Kalyo to, ubag ko nga sila ni Mang Fredo nga nakatugaro langan. Pero minsan tumanan, thank you manang sa pagtambay sa LS ko. Maraming salamat sa pagpunta nyo rito. At sa susunod ulit po, magkita-kita tayo ulit. At salamat po sa walang sawang panunood. At lagi po tayong magdarasal na sana po ay mawala na tong pandemic para bumalik na sa normal ang ating pamumuhay. Para makapag-load naman sila yung mga kuan, walang trabaho, para mapanood nila ako. Kasi mahirap mag-load sa Pilipinas. Hindi na nila ako kuan. Kasi binibili na lang nila ng bigas. Okay yun. Sa panuorin nila ang pagmumukha ko, nagsasawa na sila. Kaya lang po. Manang euro. Kadyagar TV, pa-shoutout idol. Kumusta pare ko eh? Parang nakita kita sa kan. Sa video ni Dex Spidey. Taga saan ka lakay? Taga saan ka? Ilokano ka mo lang lakay?
Taga Bulacan ka pala. Oh, Bulakenya. Bulacano. Sigat ko lang kita para kuan kita as moderator. Pa-exit na sana ako, kuan, Kadyagar. Kasi midnight na dito. May trabaho pa ako bukas. Oo, kasi kuan, kuan ko na sana eh. I-end ko na sana. Kasi may pasok pa ako bukas. 2 oras na ako nag-i-LS eh. Nagpapaalam na nga ako eh. Kasi may pasok pa akong bukas ng maaga. Kuan, sige lakay. Thank you lakay ah. Kuan, sa susunod lang ulit. And keep safe. At laging mag-iingat. Always protect yourself para laging healthy. Para sa pamilya. Mag-iingat tayo, doble ingat. Again, God bless. Thank you. Good night. I close your eyes. Bakit ayaw mag-end? Serious? What's happening already here? You're welcome, Lakay. I just tried to end it, but it cannot be done. There you go.